kundi kung mag-face to face ka, ang mga eskwelahan, may mga ginagamit mo. Kung hindi, ang mga gym sa mga barangay, mga eskwelahan ang ginagamit as vaccination center or risk bakuna centers sa itong mga nagligad pa ng mga vaccination activity. Diri sa Bacolod na mo mga schools ang ginagamit na ton for vaccination activity. Action firing line. Chilling ko sa depedo kagulpiada man iti Lunes na kuno ma-start. Now, ay daw hindi maninilagin nga gulpiada tanan ng estudyante bisan since ka limited sa kadaan sa termino pala nga limited, dapat magpatuman ka limited gin man mga estudyante ang maatubang sa mga manunudlo kadadlaw eh. Pero ang question, sino yung kinagligad to? Ang alangilan ay understand to. Basiway na ganiya kaso sa COVID-19 na sila mo. Action firing line. Pero may ara na bala, no, nakasugilan noon na ang Chairman Committee on Education diri sa Bacolod. Hindi bala na yung nasugilan noon na nila in terms of preparation. Magbukas na bala sa Lunes kung mag-umpisa ang face-to-face. Ano ang mga konsekwensya ng mga dapat at bangon, ano ang mga pagpanghanda o kung preparasyon. Joining us tonight is Councilor Inicito Novero by phone. Councilor, may gabi. May gabi, Axelar. Senyor Pilogin Maris Manasap. Good evening, man sa ito. Mga palanggang. Salamat kin sa time. No? Councilor, actually, ti amoni ang nagsulod ng balita today, ang palayag, kaglista ng ipagwas ng DepEd, that starting on December 6, the limited face-to-face classes may gin-identify ng mga schools sa Negros among Damo sa Occidental sa province. Bacolod City nalakip isa diho, Barangay Alangilan sa Alangilan National High School. Sir, ambot kong pagbato na sining information, naka-istoryana ay nakasugilan nun ka mo ni Ma'am Sales on DepEd? Wala, ikasugilan nun ang sina, Action Art. Mm-hmm. In fact, it is bago ginagabalita, nag-gultado lang ang balita na tapos na, no? But then, maybe, kung sigihon, gid man na, kinanglan lang gid ang coordination sa barangay. I have been saying before na kadis na i-implement sa coordinate sa anay sila sa barangay leader, especially sa unong barangay. Sila na ang mas natin-tuloy sa barangay nila sa barangay. Okay. Sila ko na makabulig dira by their cooperation, sila makabulig kung paano pag-plaster sa iskalahan for limited face-to-face classroom instruction. Mm-hmm. Yes. Pero at least siguro antes yung pagawa ni Sang DepEd, guro may mga ginimo man sila ang mga assessment eh kung ano dira? Well, sila yung cleaner. Sila ginimo nga inspection, interview, research, pero I'm not sure how they did it. Kaya ang really had to, yeah, actually, wala to sa ako na ang procedure, except nga sa decision nga dito, buta nga yun lang nga pilot area of face-to-face limited classroom instruction, nag-refuse ang, ano, nag-object ang punong barangay. Okay. Ang reason mo wala madayon dito ang pilot limited classes face-to-face classroom instruction. Mm-hmm. At mo muna ang reason, nag-suggest ako na antes sila mag-implementar sila, huwag kinanay sila sa barangay leaders. Okay. Oh, which is supposedly, amo ng barangay, ang makatag sila sa proper guidance, makatag sila sa update, kung bala, kumusta ang status na. Ready bala ang lugar na kay tiyano mo nakaroon ng limited face-to-face kung mga ginikanan mismo na hindi magpadala kabataan na sa eskulahan? Ang muna ganyan nga siling ko mag-coordinate sa barangay. Ang barangay kay balo na dayon sa nila nila ang psychology, no? Ang okay. Sila man mismo makabulig di kung saan ginikanan kung kinalanan meeting, kung kinalanan consensus, kung anong sentimiento sa mga ginikanan kung mga estudyante, ano ang positivity rate sa barangay, sa mga eskulahan, pila ang mga napakunahan ng mga manunudlo, pila ng mga napakunahan ng mga estudyante. Things like this should be considered. Kagina, hindi sa mga budlayan makakuha sa halaga kigo na datos
kung mag-coordinate nila yun sila sa barangay officials. Aha. Pero sir Ario, hindi lang natin may balawan kung balati ang DepEd ng Liga nagpagwa sa number sa mga teachers mismo nga why pa yung mabakunahan mo do near 1,000 ato pero siling Dok. Chris Urungon hundreds na lang kinaibanan man the last time nga may mga vaccination activity nga ginpatigayo nag-coordinate kay Dr. Montinola. Now, anong natabo sang 3 days ni nga naging successful man gani actually ang outcome no sang vaccination drive? May ara kay idea sir, may mga taga DepEd ginman nga lately nagpabakuna sa ning tatlo kadlaw nga national vaccination activity. Wala kami isang precisely data collection art kung balat-balat mga manludo ang participate sa three-day vaccination. Hindi, no? Okay. Kung natin yung pagbakuna, sige-sige ni. Does it make the same na tapos ang three-day massive bayanihan kunahan hindi na tanong sige-sige na. Sige-sige ni nga ito ang vaccination program sa Bacolod. Isa, may mobile kita, may mga gabisita pa kita, may mga vaccinators kita na nagtugig sa mga kabarangayan, kag mga balay-balay, sa mga dapat takunahan ng hindi pwede kagwa. Sige-sige ni, but up to this point in time, wala kita sa data kung pila ka mga manunudlo ang adugangan na nabakunahan. And the realize na kung i-implementara na niyang face-to-face classroom instruction, one indispensable requirement is sa isang manunudlo, dapat takunahan siya. Aha. I believe that should be one indispensable requirement. Yes, yes. Sorry sir, ha, pero no, nag-intermittent ang signal mo, daw hindi ko masyado ginma nag-autodotod siya. Eh, yeah, siling ko... Ito nga sound, nag-autodotod, choppy. Aga-choppy. Balikan ka binamon, tanggang ka manamon, liwat mi, Counselor. Kaya no, nag-kwan ka eh, may intermittent ang signal. Balikan ta si Counselor Rinicito Novero. Kaya pag ito, kundi mambal ka face-to-face. Now, halimbawa, dira sa Alangilan National High School, pilang total population nila na, sino lang ang pwede nga mag face-to-face? Kundi may vaccination drive, why pa man regulasyon, ganingin pag wang DepEd, bala bakunado lang ang pwede nga mag-report sa eskwilahan? How about kung may mga teachers ko ay mabakunahan? Inama consideration, tisiling ko dapat i-check naman ni eh, basi karon mangin available ang kapitan si Captain Tanista no sa barangay Alangilan kay gusto tani hibaloon sa iya councilor sorry gid kumusta na subong okay na very good now isa pa gid gamo tong in-raise ko a question siling ko kon halimbawa magambal ka face to face no pila sa total population of that National High School, ang i-allow for face-to-face, bala may mga guidelines ini, bakunado lang ang pwede o kung ang nabakunahan, bisan first dose lang, ng mga pediatric, amon pwede, amon na bala, sir? Wala pa kita subong duga na dahil yung datos at extra, kung pinagit sa mga manunudlo natin na nabukunahan nabakunahan. Okay. Especially teachers coming from National High School sa mga bansang Alangilan. Pero isa na dapat sa mga indispensable mga requirements o considerations pagod na ma-implementar nato ng limited face-to-face classroom instruction. Especially okay. Sa private school like Alangilan National High School. Aha. So in other words, ang may ara gid sang makahimo no sang assessment o final say man ang mga barangay officials dira mismo, bangon sila yan nakaintindi kung anong sitwasyon dira sa lugar nila. Pero sa sige, mo lang ang suggestion ko, Diego, na ang mahimog ilapad consultation sa mga barangay officials. Reasons are, number one, among is lagi di ang nakibalo sa factual psychological situation sa ilang environment sa barangay. Number two, sila man eh ang makagather, makatipon sa mga ginikanan, makapangayon census sa mga ginikanan, kung tapuro kung hindi. Sila man eh ang makibalo kung ano gigkataas o kung ganubo sa positivity rate sa ilang barangay. Correct. Sila man eh makibalo more or less kung kilala man nila ng mga teachers na. So mabala nila more or less kung sila ni bakunado o kung hindi. And makabulig sila, maka-assister sila in implementation of a limited face-to-face classroom instruction. Pwede ka pa nga yung DepEd assistance. Okay.
So, without questioning, no, ako personally, why ko question sa wisdom ni kag iyasan depende ng desisyon. But, kung ako lang palang taon, Braya Councilo, tani, hindi anay, hinahinay lang ni anay, total limited pa malang, hindi lang anay, pagpursigi ho, naman akong may gulpiada ka, mapagwakasang amo ni nga balita, nasun pagkalunes ka na maumpisa, webes na sumung adlaw ho. Maganin, hindi dapat yan, hindi, it's not yan imperious approach, wala mo siya ng imperador ka nga nagmando, walang nagmando na datag sa mo edi, hindi kami nga daw wala ka konsiderasyon sa darating ng level. That should be, I mean, ang punto ko is, while wala man ko nagpamatok sa matter of respect sa DepEd, una nga itong target is to go back to classroom instruction. So, I go along with your point nga, this point in time, hindi na yun, hindi dapat nila nagpagimuan immediately yung tumatikali mandatory. Okay. Yung maragi ang consultative procedure sa mga kapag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 p
sa Defense Regional Office 6 ang instruction gingi papanaog nila diri sa Depensa Bacolod. In fact, we are trying to contact si kay Ma'am Sales and Deped galing kiti why pa sang reply for now. Una nugid nila ipatuman ano gid ang specific instruction so that nga mga parents mismo ma-inform naton kay makuhaan ta man side ang barangay iko lang ilastan diri councilor. Presidente, bago mo na nila nagwa, kaya tayo ko kapon doon nila nagwa, nagtanong namo sa sesyon namon, and we could have deliberated on this and proposed a resolution affecting this policy. But, ko lang, but we'll try to reach our deputy kag ang headman sa barangay. Aha. Sir, isa na lang sa mga quarantine facilities natin or isolation facilities because may mga ginusar magkita last time mga mass calls. Kumo nga nag-adjutay, in fact, subong do-adjutay ang cases sa Bacolod kung COVID-19. Nanuman, anong sitwasyon sini? Dutay na gilang nabilin na ginausar ta subong? Well, kumulat yung dutay nga itong mga positive patients, both silingon, nag-reduce man ang atong personnel nga nag-attender sa ila. And that should mean ma-reduce man ang atong sini mga quarantine facilities. Okay. And that is good for the city. Aha. And in fact, kuan gid overwhelming gid na overwhelmed gid si bisan si Vice Mayor kay inas interview ta siling ya nami gid ang outcome kay at least na surpass ta pa atong gina-expect o ginatag na number from DDOH sa 3 days nga vaccination drive. That is correct. On first day over 29,000 and target naton was only 22,000 a day. Following day malapit kita 20,000. Then kahapon, ang aton mga nagamit ng mga bakuna reaching about 3,000. So total sa aming that is beyond 66,000. Ang aton target for 3 days, at least, minimum of 66,000. That is our target minimum, and we hit it. That means to say, kasigisiging aton vaccination program daily, kagkada barangay, ginasulod na aton na ang mga instruction ni Mayor Bing, and the Vice Mayor of the City, ang aton EOC, ang akong projection before the year ends, so 2021, we might be able to reach our herd immunity target. Yung mga about maybe 80% might be able to hit that. Yes, sir. 80% sa aton pumulong sa pagkakulog. Yes, sir. Pero buwas, basi makatawag kami uli si Imo, basi makasugilanon mo kamo ni Ma'am Sales so that nga ma-inform ta ang listening public, makaibalo kita kung ano ang latest gid nga update parte sa instructions ang face-to-face nga plano ti ang alangilan isa sa mga nalakip diri. Councilor, salamat sa time. Good night. Kagalong yeah. Gid permi. Good na action art. Good night and my prayer again is that God will continue to protect us against COVID-19. Salamat, gid. Salamat. Action firing line. Oh, i-check ta ang DepEd Mandris Negros Occidental. No? Kung may tiyempo karon si Sir Anais, nga mahambalan tani kay kabalukado ka gulpiada bala may tani kung nag-decide sila kapin pa sumunga bakon muna ma-order ang Depensa Nasyonal abi start na kamuda face to face although nabutang dira nga limited correct na siya nga limited pero ang question tisin o ang i-allow nyo sa limited na ang inang lugar karon kung halimbawa gulpiada naman why natong ginapangayo kapin pa may pamahog sang Omicron variant subong di lagi na nabahambal sa Department of Health hindi anay magguluwa ang mga minor di edad gani mo
ang mga below 18 years old, di ka mo halay kadaw, anay kay subong kadilikado pagyapon nga kag pwede ka mo matapikan.